ka, kapalit ng kinabukasan mo ay titiisin para lamang sa'yo, kapalit ng mga yakap mo ay manggapangarap ko sa iyo. Patawad aking anak kung wala ako sa iyong unang kaarawan. Hindi ko rin nakita una mong pagkakpang. Ilang Pasko na rin ang magkanagdaan. Alam mong mahirap para sa akin na iwanan ka. A few moments later. Huwag mo na kayo lumabasan. Video pa mo. Saan po yung bahay? Pag kinakapagaling na. Ay, hindi. Nakakad mo naman ang lourdes ka. Hello po. Pasok po. Ano ni ano? Side mo ng lourdes. Good afternoon po. Si ano to? Dalaga. Ay, yung dalaga. Ay, ano po yan? Saan po si... Tawagan mo si Kuya Boy. Tawagan mo daw sa basketballan. Kayo po si Jan Lloyd. Pag sa gabi. Jan yan. Jan Lloyd. Ano kita sila lang ang mag-video call? Ay ano? Ay ano po yan ah? Inayapan ni ko. Bakit kasi kailangan pang i-video? Bakit naman ang... Sa bagay, baka pagalitan tayo, kailangan sa long live. Oh, si Mama! Ilang taon na po kayo ate? Alam, magka-age tayo. Ikaw? Aparang! Ito si Kuya Janly. Ay! Yan ang pangalan. Janly. Good afternoon. Good evening. Ano po? Good evening na pala. Early pa lang pala. Ayan, may bisita po kasi sila mama. Alam niyo na po ba? Bisita po siya. Ano ba, doon po kayo sa sasakyan kasi gusto nyo po na kayo na lang daw pong magbubukas para po sa kanila. Oo. Tsaka ano po, meron din po padala po, box. Sabi po niya, babayaran nyo na lang daw po yun ng 10 pesos. Opo. Kahit kayo na lang po yung makipag-usap po sa kanila po sa bayan. Kayo na lang po makipag-usap po sa kanila. Kaga. Tara po kuya. Sige, maglukat lang. Kapalit ng kinabukasan mo ay titiisin para lamang sa'yo, kapalit ng mga yakap mo ay manggapangarap ko sa iyo.
kapalit ng kinabukasan mo ay titiisin para lamang sa'yo, kapalit ng mga yakap mo ay manggap. Ano ba ah? Oh, ikaw daw po muna, kuya. Panganay first. Panganay ko. Sa airport kids. Oh, si ano Ano ba? Ma'am, ano ba? Ano sabi niya? Basta surprise. Saan nakuha yung award bilang ano? Thank you sa pera. Okay naman. Pa siya. Picture po muna kayo. Picture ko muna. Excuse me. Excuse me daw. Alis ka dyan niya. Wala akong sapat na sa One. Tingin po dito ha. 1, 2, 3. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Nga'y aalalayan at akaintindi. Pag lumuluha ay patatamanin. Babantayan kung may sakit, dadampi ang ano ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Ipapasok na lang po namin yung mga handa po nyo dahil meron pa pong hinahandang message po yung mother po. At babasahin po yan mamaya ni Miss. Tiniis, hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa isang bahay ay madarama po'y walang katumbas niyong pag-ibig. So hindi pa nga po siya nagtatapos ang aming pa-surprise po sa kanilang dalawa at babasahin ko na po ang message ng kanilang ina at babasahin ko na po yan. Sa aking dalawang anak, sa tagal kong nasa abroad, hindi ko kayo nakasama sa inyong paglaki. Pero kasama ko kayo palagi sa aking alaala. Malayo man ako sa inyo mga anak, mahal na mahal ko kayong dalawa. Sana hiling ko sa inyong magkapatid na maging malapit kayo sa isa't isa. Huwag palaging nag-aaway kasi ako ang nasasaktan. Magmahalan kayo dahil yun lang ang hinihiling ko. At maging malapit kayo sa mga pinsan nyo, sa mga uncle at auntie nyo, lalo na kay nanay, lalo nyo na palaging nakaantabay sa inyo. Ayun po yung message ng inyong ina. Ano pong masasabi niya sa message? Sangilatan. Oo. Thank you. Salamat Nay. Kahit malayo ka, sana palagi kang masaya. Kahit wala ka sa tabi mo.
Ingat ka palagi. Love you. Thank you sa Consider Cone. i-message ka na lang madamdaman nang nalasing ako. Thank you sa lahat ng mga binigay mo sa amin. Kahit na malayo ka. Basta lahat. Thank you sa lahat. Yun lang. Yun. I love you. Nasurpresa mo ako, ne. Alam ko, taga-kaganatuan. Alam pala sana sa Rubio. Maraming salamat. Pasalamat ka na kayo. Maraming salamat sa ibinigay mo sa amin. Sana makauwi ka na rin dito sa Pilipinas. Wag, ay wag, hindi pa nakaipon. O sige, mag-iipon ka muna. Saka ka na lang uwi. Saka mamaya, yung asawa mo ng anak mo, hindi na mo rin makikita. Magmamami daw si Pagkat. Salamat, bye-bye, Marita. Gusto ka na dyan? May pusong wagas Ano daw may sabi mo sa amin? Sana mag-ingat ka dyan. Hindi ka magkakasakit. Malusog ka dyan. A few moments later. Advance Merry Christmas. Ayun, so dito na nga po nagtatapos po yung pa-surpresa po natin. Kung gusto niyo rin po kayo na rin po ang susunod naming surprisahin, message nyo lang po sa Facebook account si Maylene Palabay. At kung nagustuhan niyo po itong video na to, so please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise!